What's up guys? Welcome to our YouTube channel. Welcome back guys. So for today's video, ang gagawin namin ay pupunta kami sa bundok, magha-hiking kami. Kukuha kami ng bunga ng alagat guys. So tutok lang kayo guys para makita mo yung pupunta namin. Bye bye. Hi! Mag-welcome ka. Mag-hi ka sa vlog. Guys, welcome to our vlog. Pupunta kami sa bantay. Ala, tabundok. Di mag-video. Gibid-video na kang hiking tayo. Video mo yun. Gamilde nga to. Hi guys! Welcome to the vlog! Akyat tayo sa taas ng bundok guys! Akyat tayo sa taas. Mag-hiking po kami at kukuha ng lagat. Napitagalog na talagat. Kukuha kami ng alagat. Dapat dyan nga ito na. Lagi na parang aping ilok ano. Ay, zoom! Ay. Pipitasin natin guys. Ayan, nagtatakbuhan, naguunahan, kumuha ng alagat. Ay, wow naman. Okay, let's go. Oh my God. Ang sexy naman. Mag-hi ka? Hi. Maghahanap tayo guys. Magkakapagod. Tapos, ang daming lamok. Where out? Oh, yeah. Hindi pa hinog. Yes, alam mo to. Let's see. Where? Can I see? Oh my God. So babalik na naman tayo guys. Ay, dyan yung mga kasama namin. Mag-hi ka sa vlog natin. Hi. Say hi. Hi guys! Oh, yun. Leti kukuha na kan manang ikin. Ang kadisi kami tibig ko. Ganito raw hukit ka na
Wow naman. Yung gustong makatikim nito guys, just comment. Just comment and comment. Okay guys, nakakita rin si Angel ng alagat. Kukunin niya nandun sa baba. Nagpapakahirap. Ala, yun si Leia. Magunahan sila. Kambal karibal. Kumita ng pagkain. Gaya ng pera. Let's go ulit. Maghahanap po tayo ulit, guys. O, tignan nyo po yung nakuha namin. O, diba? Muna kan. Okay. Napaka-haggard na namin, guys. Sobra. Hahanap ulit kami ng alagat. Ayun. Pupunta kami sa ibang planeta, guys. Nakakapagod, guys. Talagang punong-puno na ako ng pawis. Nandito na ako sa hulihan, guys, kasi nagbe-vlog pa ako. So, yun guys, nandun na yung mga kasama namin. Ang dapat bakit? Ang daming prutas dito sa guys. So, may nakita pa akong basura dito. Napkin ba o pampers? Pampers kami. So, let's go. Naumahan ka na. Let's go to the next chapter. Bababa ulit tayo, guys. Tas, dadaan tayo sa Ayun, pataas na naman, guys. Magpapataas na naman tayo. Kung gusto nyong makatikim nito, comment lang kayo. Papadalhan ko kayo. Wow! Marami po dito sa amin. Wow! Hindi makita. So, let's go sa taas. So guys, nagpaiwan na lang muna kami dito kasi ang taas po kasi ng inakyat nila. Kaya dito na lang kami maghihintay ng mga kasama namin. So guys, yun po si Racquel, Gamilde. Umaakyat na po siya ng alagat para... Ako na po ang may hawak ng cellphone niya kasi gusto niya umakyat. So guys, pupunta na naman kami sa ibang kabundukan. Hi guys! Mangraman ka mo ta. So guys, marami na kaming nakuha ngayon. Guys, tamang pahinga muna tayo kasi nakakapagod na yung pawis. Yung mga kasamahan namin. Hindi po siya napapagod. Tuloy pa rin po siya sa paghahanap ng alam. Wala nang tangay. So guys, kung napansin niyo po yung kasama namin na tumalon pero sobra ata yung pagkatalon niya. Kami, babalik
Babalik na ulit kami kasi nakasara po yung daan po doon. Kaya Lockdown balik po. ulit. Lockdown. Kaya nakasara po kasi lockdown. Hi guys! Buti pa yung daan. Pabalik na tayo guys. Napagod na kami sobra. Ay! Ang katin na rin ng mga katawan namin guys. Kung napapansin nyo, pagod na kami. Uy, namagalit. Ba't ganun? Parang may amoy puto. Ay, nakakapagod. Hindi na. Saan na yun kanina? Dito na. Here? Wow! Dito na tayo. Hindi! Saan ka pupunta? Dito! Dito? Dito kasi. Huh? Nadang sugla ng laki. Ay, andun. Oo, kanina ka po sinasabi sa'yo yun. Lahat ito. So guys, pag gusto niyo ito, just comment and pwede po siyang lagyan ng suka. Kukunin pa natin to. Ayun guys, may nakikita pa ako dito. Ito. Hindi pa hinog yan. Pwede ba na? So ayun guys, napakaraming bunga sa taas. Ayan o. Ayun. Hindi namin makuha kasi ang tataas talaga. Ayan o. Napakasarap nito guys. Hindi namin makuha ang tataas. Sayang. Ayan, nunod. Let. So yun guys, yung kasama namin naakyat daw. Ang lakas ng loob. Kaya mo yan, kaya pag mo yan yan, nahulog, mag-break up kayo. bale yung ano niya. Kasi, Bali-bali ang mga buto ko. so yan, nag-surrender siya guys, di niya kaya. Kung ano, wag niyong kaya, wag niyo nang simulan. Ay, tamang pahinga lang kami guys. Sobrang pagod na kami. Yun na pa yung nakuha namin. Ang dami. Pagod na kami guys, sobra. Ngayon lang kami makakarating dito. After 10 years. 10 years ha. Maglalamot muna ako dito, guys. Ay, haggard na kami masyado. Nakakapagod. Pauwi na kami guys. Uuwi na kami. Tignan nyo yung mga mukha namin. Parang ano palaka. Ayan. So, bababa na tayo guys. Let's go. Sige, baba. Jepay ni. Next. Ni, epay ba? Dapat din naman ang kulit na labag-labag. Alalaan nyo man, day tanin So yun guys, meron na naman kaming nakita. Kaya ayun, kinuha namin agad. So yun yung mga kasama namin, mga gutom ng alagat. Ayun sila, tatlong Marias. Kung alam nyo po yung alagat, ano na lang yung Tagalog. So ayun guys, ang dami na naman. Wait, alayin nyo, Nakaka-proud lang kasi ang daming pagkain dito sa bundok. Banana rin siya guys. So ako na rin. Hoy!
Awam. Ano sa kami na ano? Anay! Natapilok na. Awam mo tihils ko ti amok. Pauwi na kami guys. Medyo malayo pa ang lalakbayin namin pauwi. Ay, wala palang balak umuwi. Pupunta pa sila sa kabila. Talagang Bababa na tayo guys, uwi na tayo. bilis nilang maglakad guys. Para silang higante. Ang lalaki ng mga If you want of this, just comment. Ba talaga comment? Ganun talaga yung ganun talaga yung buhay ng May? Tapos nag-comment ka niya. Oh. Kung gusto niya po yung matikman yung ang lagat. Kakaiba ito guys. May maasim, may matamis na bunga nito. So, malapit na kami guys. Guys, ilang hakbang na lang makakarating na kami sa house. House namin guys. Abangan niyo po mamaya, ipapakita namin sa'yo lahat ng nakuha naming naalagat. Oo, yung mamay di pa. Ang liit ko guys. Tuloy tayo. Yan, konting hakbang pa. Makakarating na tayo. Dito na kami guys. So yun guys, nakarating na kami. Tas nandito po yung pinagpawisan namin. So dito na namin tatapusin yung video na to kasi pagod na kami guys. So kung nagustuhan nyo po yung video na to, don't forget to like, comment, and share this video. See you for the next chapter. Bye-bye! You can be the peanut butter to my jelly. You can be the butterflies I feel